Kwento ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. Sinwerte na, ngunit minalas pa. Magandang umaga po, Uncle at Tita, lalo na sa mga nanonood ng radyo at nakikinig po ng inyong programang Mga katas ng nakalipas. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Efraim ng Las Piñas City. Isa po akong sound system technician. Di naman po kami mayaman, Uncle at Tita. Kaya po ako kumakayod para makatulong kahit papano sa aking pamilya. Bata pa lang ay independent na ako. At palaging sound system ang aking kaharap. Tuwing may mga malalaki o maliliit man na events. At marunong din po ako magkumpuni ng mga speaker. Aminado po akong naging chick boy po ako. Buti pa sila, Uncle, ka-loyal. Ha? Siya kinabingan. Ngunit nagbago ang lahat magmula nung makilala ko si Julie. Nakilala ko po siya sa isang event kung saan kami nag-set up. At bisita po siya doon. Kinursunadahan ko na po siya dahil maganda po siya at simple. Nagchat-chat po kami hanggang nagkita kami ulit. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Nang nakalipas. Umiyak. Natatakot ako tsaka kinakabahan. Tsaka nalulungkot. Pero masaya naman ako. Kaya lang mixed emotions kasi. Bakit ka ba natatakot? Frame. Kasi first time ko eh. Ako nang bahala sa'yo. Ang hina ng mic mo sa akin. Ayan. Ako nang bahala sa'yo. Okay? Ha? Paano pag nabundis ako? Bakit pa? Kung mabuntis ka, edi paano hindigan kita? Di ba yung mga lalaki, ngayon kapag nabubuntis nila yung babae, tinatakbat, baka ganun ka din ha? Titikman mo lang ako. Aminado ako, dati-rati ganyan ako, pero mula... Ha? Ganyan nga! Ibig sabihin marami nang dumaan na babae sa'yo. Dati yun, ngayon hindi na, dati yun, ano ka ba?
Wala na ngayon. Takot ako Huwag ka matakot. Akong bahala sa'yo. Ano? Dahan-dahan lang ama, ang sakit eh. Baka masakit, sabi nila dudugo. Akong bahala, okay? Pikit ka lang. Ha? Pikit ka lang. Wala ka bang pang-spray dyan muna? Wala na spray dyan. Nakakatakot eh. Tsaka bakit mo kasi yung ilaw? Gusto ko lights off. O sige, patayin natin. Ang Sige. dami mo namang request. Sige, Eh, syempre. Oh, ganyan. Syempre, ako talaga yung Disney princess dito. Oo nga, huwag ka nang maingay. Alam, bakit ang tigas niyan? Huy! Tingnan mo yan? Bakit ganyan? Nakakatakot itsura. Kamata. Hindi. Ay, masakit yan eh. Oo Huwag bahala yan. sa'yo. Ay, Nakakailangan pang magtanong ng paulit-ulit. At nabuntis nga po si Julie, Angkol at tita. Pero hinarap ko rin po ang kanyang mga magulang. Di ko po alam. Laki pala ng bahay nila Julie. Ano? Sabay tayo dati. 1, 2, 3. What? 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 English mayaman tayo eh. 1, 2, 3, go. Parang kalabaw lang. What? What? Ano yun? Wala dito sa ano nun. may- wala ba sing ganyan sa inyo? Sige. 1, 2, 3. What? What the Where's... WTF? Where's the food? Anong nangyari? Eh bakit Handa niya ko naman naman- ginawa yon? Handa ko naman pong panagutan yung nangyari, ma'am, Diyos sir. ko, kaso hindi pa oras para yan ang anak namin ay mabuntis. Bakit naman hindi naman kayo nagsabi? Pwede naman nga namin kayo ipakasal. At saka anong trabaho mo? Mama, sorry po, Papa. Galit po ba kayo sa akin? Sa tingin mo matutuwa kami sa ginawa mo, Julie? Opo, kasi Nag-i- kayo nga po eh. Past is past, never discuss. Kayo Yan yung nga po ayaw ko dati. dito eh. Ayaw ko sa pag Kayo tayo nga mag-family puro, mamimersonal kayo sa akin eh. Pero, ikaw, anong trabaho mo iyo? Sound system technician po. Ano? Ano ipapakain Ano? mo dito sa anak namin? Kaya nga. Kable? Kaya nga, anong kakainin yan, ha? Handa naman po Amplifier. akong Galing mo talaga, Dali. Pakis ka. Oh, ha? May ginawa ka, no? Bakit malambing ka? Ganon ba yun? Kung may kasalanan, malambing? Basic. Sana yung darling ko. Basic. Dapat magbago na yung diskarte ko. Ano yun? Ano yun? Di, sandali. Ikaw, sabi mo yung Tinuro anak ni mo. Kadyot yun eh. handa po akong panagutan yung nangyari sa amin. Dapat lang. Kasi kung hindi, talagang magkakabaranggayan tayo dito. Di ba, Kanor? Ay, Ma! basic yan. Ma, hindi Papapulis naman... kita. Ma, bakit si Papa po dati hindi niya naman po pinapulis nung nakabuntis po siya ng ibang babae? Oh. Anak, huwag mo na ako ipakulong. Matanda na ako. Maawa ka naman. Ay, Anak. bastos kang bata ka. Huwag mong Sinasabi mo bang ikaw yung may lisensyang magpabuntis dahil ang tatay mo loko-loko noong araw? Nagbago na yan, di ba, Kanor? Ay, basic, darling. I love you too. Oh, hindi ka pa nag-hello. Papa, hindi ka nagbago. May nabasa ako sa chat mo po. Magpakasal na kayo, anak. Okay lang sa amin. Okay lang. Ano bang sound system ang alam mong trabaho, iho? Opo. Ay, Kanor, magdesisyon ka. Paano Oh, sige. mabubuhay yan? Yung Diyos isang ko. bahay namin doon na hanggang third floor, sa inyo na yon. Po? Doon na kayo titira. Ayokong tumira kayo dito. Papa. Dapat maging independente ka na kasi ginawa mo yan. Tapos, sige, bibili tayo ng sound system para pang negosyo nyo. Kaya mo bang patakbuhin? Ho? Sagot ka. Oo, Oo, kaya ho. Ay, buti yan. naman. Buti naman. Diyos ko, buti na lang at kami nakakaluwag-luwag. Kung hindi, kung kami dukha, naku, wala kayong... Diyos ko, paano kayo mabubuhay? Nagbuntis-buntis pa. Tsaka, Ephraim, Opo. asa ng mga magulang mo? Mahirap din, katulad mo.
Darling, wag mong ganyanin, darling. Hindi. Kasi mahirap lang din ako eh. Natatamaan ako eh. Dahil sa'yo yumaman ako eh. Diskarte namin yan ni Efraim. Ganun ba Nagka-relate yun? ako sa kanya eh. Kaya nga, magaan yung loob ko sa Ganun kanya. ba yun? Oo. Eh baka pareho kayong babaero, Efrem! Ayun na nga, babae ng pobre. Oh. Kaya kami yumaman. Aray ko, Walang darling. iya mo talaga. Darling, matanda na tayo. Umaamin na nga ako eh. Dati yung hindi ako Walang iya mo. umaamin. Pero ano? Dati hindi ako umaamin. Ngayon matanda na. Aray kaya ko, pala. darling, aray ko. Pala sinasabi ko. Hindi naman po. Mamahalin ko po yung anak niyo po. Siguraduhin mo. Buti naman. Eh, ganoon talaga. Bibigyan ka na nga namin ng hanap buhay eh. Natural. Ikaw ang mag-a-adjust, hindi kami. Nag-iisang anak ko yan. Yung unika Papa, iya, pag Mama. nasaktan niya ni Prem. Mark my word. Ha? Ha? Papa, wag ka na mong antayin magduro-duro. Wag mong antayin na gumalaw lahat ng germs ko sa katawan. Papa, wag kang magduro-duro. Natake ako dahil. Na-stroke si Papa. Ayan. Okay, ayan. Nasintro na. Ha? Ayusin nyo, ha? Upo. Opo, Papa, Mama, Bibigyan ko kayo salamat negosyo. po. Salamat ha? Negosyo tapos bahay. Kayo na magpatakbo. Intindihan nyo? Intindes. Opo. Opo, wag ka. Sinuportahan po kami ng aking mga biyenan. Kinasal po kami ni Julie, Uncle at Tita. Simpleng celebration lang. Para maselyuhan na at ayaw nilang matawag na disgrasyada ang kanilang anak. Masaya po ako sa piling ni Julie. Binigyan nga po kami ng bahay ng kanyang mga magulang. At nagpundar po kami ng sound system. Sa awa ng Diyos, gumana naman po. At dahil doon ay nakabili kami ng sarili naming pick-up. Kahit di naman po kailangan kasi marami silang sasakyan. Binibigyan nga po kami yung ginagamit namin na kotse pero gusto ko po ang Tita na may sarili rin kaming sasakyan ni Julie. At dahil po naging okay yung negosyo, na magnet ko na naman po ulit ang mga chicks. Da. Anak, tumahimik ka na dyan. At isa na po dito, si Aya. Aya, Siguro hindi masarap yung asawa mo, no? ka na maingay. Kaya humanap ka ng iba. Gusto mo ba to? Teka lang. Tumatawag yung sama ko. Ito. Ano ba yan? Istorbo naman yan. Sige, sagutin mo. Kamaingay dyan. Habang nagwo-work ako dito. Kamaingay ha. Wait lang. Hello? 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 Mahal? Mahal, asan ka na? Mahal? Di pa tapos na yung event? Check-in ako, mahal. Sumakit yung ulo ko, mahal. Hilo ako. Mahal! Malapit na hotel dito sa event. Kaya nag-check-in lang ako saglit. Matulog lang ako din. Pag okay na ako, mahal. Tulog, gising na gising ka nga. Sino kasama mo dyan sa hotel? Sige nga, hotel tour mo yung cellphone. Dali. Wala nga, video call. Oo. Ilong mo yung nakikita ko eh. Natutulog na ako eh. Wag broadcam, backcam yung gamitin mo, back camera. Okay, oo. Ate, noo mo yan eh. Mahal. Natutulog nga ako eh. Ba't hindi ka umuwi? Umuwi ka. Bukas na kasi pagod na ako. Sino yun? Ha? Sino yun? Nanonood ako dito ng may channel channel 69 lang available eh. Sinasabi ko sa'yo, Efraim, ayusin mo. Isusumok kita kay Papa.
Wala nga akong ginagawa. Ano ba? Nagtatrabaho tayo. Anong oras ko uuwi? Pag natapos na. Natapos ang alin? Nagliligpit pa yung mga tauhan ko Talaga yan! Hinayaan ko yung volume. Hinaan ko yung volume. Ang lakas Hinaan ko. Ano ba? Ang gulo-gulo mo naman Sige na, matutulog na ako. Umuwi ka agad Uuwi ako agad. Sige, ingat. Bye-bye. Akala ko po hindi nalaman at walang kaalam-alam si Julie sa aking ginawa. At dito na nga nabulabog na pala niya dahil kinontak siya ni Aya. Ang kapal ng mukha mo. Ang kapal ng mukha mo. Paano mo ito nagawa sa akin, ha? Sino ba nagsabi? Ano? Tama ba itong naririnig ko? I-deny mo pa? Binibigyan kita ng 1 minuto para umamin. Pag di ka umamin, sasabihin ko sa iyo lahat. Sabihin mo na, wala akong Parang, aaminin. tinan mo, parang wala lang sa'yo ha? Parang wala lang sa'yong ginawa mo, ha? O sige. Sino si Aya? Hindi ko kilala yan. Sino ba yan? Kapal ng mukha mo. Tama na Kapal ng mukha mo. Nasaktan na ako. 3 buwan. Magigising yung anak natin. Ano ba? 3 buwan na siyang buntis. Ano tutumuan mo? Kapal ng mukha mo! Ang kapal ng mukha mo! Paano mo ito nagawa sa akin? Paano mo ito ginagawa sa akin? Dahil sa papa at mama ko, nagkaroon ka ng business! Umasenso tayo! Ha? Kapal ng mukha mo! Kung hindi dahil sa mga magulang ko, hindi ka magkakatrabaho, ang kapal ng mukha mo! Lumayas ka! Lumayas ka! Nang buntis ka ng ibang babae, kapal talaga ng mukha mo! Tama na! Saan ka kumuha ng kapal ng apog, ha? Tama na! Umalis ka dito sa bahay namin! Umalis ka dito! Sinasabi ko sa'yo, alisin mo yung pagmumukha mo dito. Kapal ng mukha mo! Kapal ng mukha mo! Hindi nga totoo yan. Naniniwala ka naman Hindi totoo! Hindi totoo! Sinad sa akin lahat ni Aya, may relasyon kayo! Ha? Nang buntis ka pa, kapal ng mukha mo? Wow, mayaman ka? Magkakaanak ka pa sa labas? Wow! Kundi dahil sa mga magulang ko, hindi ka magkakaroon ng ganyang hanap buhay! Ang yabang mo naman! Pinulot ka lang namin! Ha? Baka pagsalita ka na, pinagtatrabahuan ko rin yun Pinagtatrabahuhan, pero dahil sa mga magulang ko, kaya ka nagkakaroon ng sound system. Ang kapal ng mukha mo! Sumasagot ka pa! Ang kapal ng mukha mo! Lumayas ka! Lumabas ang tunay na mong kulay pagkatapos mo magkapera. Ganyan ba yung mga lalaki pa nagkakapera, ha? Ha? Tama na! Ha? Tama na! Mga babae, kala nyo, ha? Tama na! Lumayas ka! Lumayas ka! Doon ko po na-realize ang aking malaking kamalian, Angkol at Tita. Mahal ko po si Julie, kaso nasilaw po ako nung nagkaroon ako ng pera. Hindi ko lubos akalain na magagawa ko yun. Kaya nagmakaawa ko sa kanya na ayusin namin. Hoy! Ang kapal na mukha mo, ha? Andito ka pa, darling. Ang kapal na mukha. Gusto mo ba tumawag kami ng... Ma- tumawag ka ng Huwag mo barangay? akong mamapa. Mapa? Gusto mo lagyan kong mapa mukha mo, ha? Panor, kausapin mo yan. Diyos ko, high blood din ako sa lalaki. Ang kapal na mukha niyan. Ba't ka nandito? Kausapin ko lang po si Julie. Anong sasabihin mo pa? Gusto ko lang din makita yung anak namin. Wala ka ng karapatan. Umalis ka na dito.
Umalis Kausapin ka mo na yan, dito. Darling, tara, darling. Hanggat di pa nagkakagulo, umalis ka na. Putol yung round namin ng darling ko eh. Darling, tuloy na natin. Ay, sige. Namiss ko to eh. Okay, tara, Round tara. 2. Fight! Gusto si baby. Okay lang ang anak ko kasi nasa akin eh. Pero kung nasa yun ako, Diyos ko, kawawa siguro yung anak ko na papabayaan. Umalis ka na. Tatawag ako ng polis. Usap tayo. Para saan? Wala na tayong pag-uusapan, Efrain. Kasalanan ko. Pero gusto kong bumawi sa'yo. Please. Siguro wala ka ng pera, no? Kawawa ka naman. Alam mo, yung pick-up na yan dala-dala mo, iniintay ka lang pumunta dito pero wala na sa pangalan mo yan. At nakablatter ka na sa barangay. Kapag dinala mo yan, hahabulin ka ng barangay. May mga pulis na din na nakaabang, umalis ka na dito hanggat di pa nagkakagulo. Ayoko na. Ayusin natin, Julie. Anong aayusin? Binibigyan kita ng chance nung una eh. Dinideny mo pa, ako pa yung may kasalanan. Umalis ka na. Umalis ka na. Umalis ka na. Please, Julie. Bawa ka naman. Sana Saka kita yung anak natin. Wala kang karapatang makita ang anak ko. Sige na, Walang Julie. karapatang makita. Ha? Wala kang karapatang makita Julie, yun. please. Kawawa yung anak ko, madudungisan mo. Patawarin mo Umalis ako, Julie. ka! Umalis ka. Patawarin mo na ako. Hindi ka dapat patawarin. Sumama ka na doon sa mga kabit mo. Siguro marami ka pang naanakan, no? No? Umalis ka na! Julie! Umalis ka na! Julie! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!